Para sa ating mga mamis dyan, nakatakda pong magsagawa ang Department of Trade and Industry Pangasinan ng Diskwento Caravan sa bayan ng Bani sa May 21, 2026 upang mag-alok po ng mas murang school supplies at pangunahing bilihin para sa mga residente. Idinaraos o idadaos ang aktibidad mula alas 8:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa Municipal Gymnasium sa Barangay Poblasyon. Bahagi ang caravan ng one-stop shopping event kung saan magtitipon ng iba't ibang exhibitors na mag-aalok ng mga produkto sa discounted prices at special promos, lalo na para sa mga naghahanda sa nalalapit na pasukan. Ayon po sa DTI, layunin ng programa na matulungan ang mga mamimili na makatipid sa gastusin habang tinitiyak na dekalidad ng mga produktong mabibili ng publiko. Maliban sa pagtulong sa mga pamilya, inaasahan ding makapagbibigay ng dagdag na oportunidad sa mga lokal na negosyante at exhibitors ang naturang aktibidad. Hinihikayat naman ang mga residente ng Bani at mga karatig bayan na samantalahin ng Diskwento Caravan upang makabili ng kinakailangang gamit sa eskwela at ibang pangunahing pangangailangan sa mas mababang halaga. IFM News. IFM News. IFM News.